Mga kapuso, karong buntaga sa spotlight atong kakuhaan og inspirasyon ang usa ka Dabawenyong doktor nga usasab ka Covid-19 survivor, si Dr. Neilbert Jay Olivares. Doc Neil, good morning po at welcome sa At Home with GMA Regional TV. Hi, good morning. Kumusta ka na, Doc? I'm doing good. So far, nakabalik na sa work and very happy na naka-recover na po. Doc, let's talk about your journey bilang isang doktor. Pila nakakatuig, Doc, in service as a medical professional ug unsa imong specialization? For being a doctor, I've been around running 3 years na. Tapos sa medical profession or medical field, mga 8 years na kay way back in college, nag-nursing man po ko. Pero tuloy-tuloy, so wala po ko naka-practice of nursing yun. Dugay-dugay na po dahil ka, Doc, no, in service, pero you look so young pag you, Doc. Thank you. Doc, when you heard about the mysterious virus from China, isip usa ka doktor, how did you prepare for it, Doc? The first thing that came to my mind kato na time kay na-recall na ko tong nursing student pa ko na nagka-SARS, no? So I thought almost same siguro ang akong idea about the virus na magkaroon ng respiratory arrest yung mga critical patient. However, hindi ko na-imagine na mas grabe pala yung outcome ng COVID-19 compared sa SARS. Doc, paunsa nagsugod nga na-feel ni mga basing natakda na ka sa COVID-19 katong panahon nga wala pa ka naka-undergo og testing ug unsa mga sintomas nga nagmanifest sa imuha? Ang first na ako na feel kay fever gyud. Tapos sakit kayo, tibok na akong kalawasan, akong joints, kaya gyud siya. Walay ubo at first. Nagsuspect siya ako na possible COVID dito akong na-experience kay katong time na nibalik akong kalintura na after na ako na-admit sa isa ka private hospital dito sa Davao, nibalik siya. Tapos akong gi-trace back ang last patient na na-handle. Dito na ako na-discover na kanina patient, severe pneumonia mangguto siya, namatay, pero wala na swab. Doc, that time nga gi-confirm sa imo nga positive ka sa COVID-19, unsa imong first reaction ug during your stay sa ospital, kay kinsa ka humuhugot og lakas to keep fighting and keep going? Pray lang dito na dili ko mag-progress na maging critical. Kaya especially na apart from being positive, nakita po na ako ang CT scan findings. Tapos dito kay na-reveal na moderate to severe ako ang lung involvement. So murag takot yun siya damage. So naapod ko'y symptoms na magluwa kong tubo. So kato siya, gikulbaan ko ato na time. Pero nag-pray lang dito na eventually ma-overcome na ko to na phase of dili ko ma-intubate. Katong yun, prayers ra gyud ako ang panlaban nato na time. Doc, immediately gi-inform ba nimo imong mga pamilya nga positive ka sa COVID-19? Oo. Gi-inform din ako sila kay para ma-aware po sila kung nasa sila symptoms. Pero happily, katong time man good na first na ako na-admit sa isa ka private hospital, wala na po ko nakipaghalubilo sa ilaha or nag-mingle kay akong una-una ato na time, anytime possible dito makakuha COVID considering sa ako ang risk sa workplace na sa ER ko nag-duty. Doc Neil, isip usa ka doktor, nakita ba ni imong sarili nga posibleng ikaw mahimong pasyente sama sa mga pasyente nga imong gina-attend? Nakita gyud nako tong possibility, considering na kami gyud ang number one na mo atubang sa any patient na hindi pa na-confirm. So nakita gyud na ako tong possibility na pwede may ma-infect tanan. Doc Neil, what are your realizations as a COVID-19 survivor? O gina-consider ba nimo ang imuhang recovery as a second life? Yes, I consider this as my second life yun. Happy ko kay naka-recover dito karon na nakabalik na sa work. Ang biggest realization ko ani na nahitabo sa ako kay it has proven my purpose in life na mag-serve back despite sa nahitabo. I give thanks kay Lord paagi-ani na pagbalik sa akong workplace kay natagaan ko niya second life. Doc, unsa imong message karon sa tanang medical frontliners ug advice pod sa mga COVID-19 patients?
So for the medical frontliners, no, so we are the only hope in this battle, no, in facing the unseen enemy. So we really need to be strong by faith and heart. We continue our service to the people, and I think God will reward us as soon as possible na mahumaning battle against COVID-19. And for the patient, I know it's really hard to accept if you are positive, but don't lose hope. That's my only advice for them, and always pray to God. Doc, kung nakay gusto pasalamatan, go ahead, Doc Neil. Gusto kong magpasalamat, no, sa tanang doctors na nag-alaga sa ako sa SPMC, and at the same time sa ako ang Department of Internal Medicine Family na nagtabang po sa ako para makarecover to my family and loved ones, no. Daghan kayong salamat, Dr. Neil, sa imong palayong pagserbisyo sa katawhan ug saludo mi sa imuha o sa tanang mga medical frontliners sa inyong sakripisyo. Salamat po, sir. Salamat. Thank you, Doc, ug amping. Mga kapuso, tutok lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.